Huminto ang ulan dahil sa kanila. Sa gala ng Venezia Mestre, si Mea Kiraya Reyna de las Flores. Okay. Palakpakan po natin ang Reyna ng mga Bulaklak. May at Raya ng Venezia Mestre. Ang sunod nating sagala ng Venezia, si Princess at si Kaloy, Reyna de los Flores. Palakpakan po natin. Wala pa lumako. Pang-rin pa. Sunod, wala pong iba po siya sa